Ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ang mga putahe ni Manny ay hindi totoong putahe. Pero ang mga DJ aning programa, mga tinuod nga mandirigma. Ang mga putaheng inyong mapaminawan, dili tinuod o dili mapalit. Pero nagkuha og inspirasyon sa mga tinuod nga pagkaon. Luto nga dinalian. Apan, kung matiyawan, kalami ang imong matagamtaman. Quick and easy. Nga, hindi ikaw manok na isabong. Ay, anak, ang putahe. Putahe Secret. ni Manny. 100 grams of wet flour. Do the recipe rice, black olives, and just a pinch of salt. Do the red beans, onion, oil, sugar, and celery. This is my tasty cooking show. Kini ang akong tugkaran. Ang manok ni Santi. Good morning mga kapamilya! Good morning kabarkada! Good morning Southern Mindanao! Good morning sa mga sabongerong naminaw! Sa ito ang pagpanaguban kirong adlaw Lunes mga kapamilya, October 21, 2019 na diyan natong senador ng masa, Senator Money Pacganern! Para sa'yo, ang loto na to. Para sa'yo, ang loto na to. Hindi ako sosoko, isisigaw ko sa manda. Para sa'yo, ang loto na to. Tulad ko, hindi sana ako jujuti, kilain akong paminaw. Lain mo akong nang paminaw pa ka. Buti na lang, uminom ako ng pangpawala ng sakit ng katawan, Ang saan ka na? sakit ng kasukasuan. Ah. Uminom na ako ng alakdan, ipar. Ay. Target, binikay supin. Ay, may buntag ni mga senador! Good morning. Ay, pislango man! Pislango tayo ngayon at saka medyo hindi maganda ang lagay ko ngayon. Oy, nga naman, di pantay! Wala plaster. Wala plaster, Oh, wala ha? plaster ang lagay ko ngayon kaya medyo hindi maganda ang lagay ko. So may remedy ngayon maghihimo sa senador? Pwede mo na may pahilot. Siya lang. Siya lang. Siya lang, ha? Yung nagpapatibok ng puso ko. Wala mang problema sa akin. Do duty talaga ako kasi kahit meron akong kalintura, kasi nagpaibot ako ng ipon ko, Cardo. Mao di Oo, nung Sabado. Asa na? Wisdom tooth na? Hindi. Kuan kaning mular. Ay, ano ba yun? Mular. Mular. Oo, dito sa gilid sa ngipon ko kasi batingala ko murag. Sakit kayo? Oo, sige magmulngul sa una. Nga mo tayo, patangtang na ko, duha ka buok. Tapos naghus dayon ko. Tapos naghus na po ko gahapon. Mo to. Ano? Kirig. Nahos-hos. Nahus-hus. Pero dapat pagpaibot ng ngipon, dapat di man na nimo i-istorya sa siguro mga 24 hours. Oo, dapat magrisa na ako nun. Dapat ipares nimo ng imuhang ngipon kay kanang ngipon magod vital kay na nga part no sa tong lawas no. Gamay lang sakit sa ngipon, tibok lawas nimong apektado. Oo, yun ang pinakalagutan ko sa lahat ng sakit. Oo, Kasi pag magsakit yung ngipon mo, sakit labad ang ulo nimo. aside sa tiyan no. Oo. Kay kaning tiyan pud masakit ning tiyan nato. Di puta maluya puta. Naluya. Ugnaw nga singot. Tapos matingala na lang ka, luspad na kay ka. Nga musuka din ta green. Gipik-pik na di ay. Ano siya? Patibok. Ano yung patibok? Nagpapatibok daw ko sa imong puso si Chai. Babe, kumusta ka na, babe? Sayawan mo naman ako ng di lahat ng magaganda ay sasaktan ka lang. Yun po ang totoong scam. Kuya Pe. Ay, Cards, remember me? Ay, kisa man eh.
Pag-greet mi diri sa Deco Bay, naminaw mi karon. Manana ring greet niya. Hello mga taga-Tagirico at saka Malalag Davao Dizon, napakakusog natin dyan sa poblasyon. Doon sa may palengke nila, ay nako, lahat ng mga ano doon, pati bus, naka-MOR. Salamat po mga taga Malalag, no. Shout out kay Christian, o kay Dondon Hiroche, Bandoy, Oreliosa, Hiroche family, gikan ka na kay Tiray nga taga Magupising, Duhali. Davao del Norte. Ayun. Ayong buntag nyo diya mga kapamilya. Happy Fiesta sa mga nag-celebrate ng Fiesta rong adlaw, no? Ug hapit na po Fiesta sa Tagum, Senador. Ay nako, pupunta tayo dyan, Kuya Cardo. November pohon. Magparamdam tayo dyan, yung mga taga-Tagum, kunin nyo naman kami na host. May buntag. Magpa-host ka ng DJ dyan sa Tagum para malipayon tayo. At saka... May buntag, DJ Sweetheart. Uy, DJ Sweetheart. Ito, walang kalintura-kalintura. Wala, Iba't ibang bansa ang sinusulod nito eh. Ilan na kaya ang mga... Yan na kayo mga bansang pinuntahan dito. Ilan na kayang lain-laing dialekto na? Uy, naminaw! Ayan, lodi ko yan. Oo, hindi ano yan, siyempre, paglalanding ka sa ibang ano, iba't ibang putahe ang makikita mo dyan. Ilan kayang putahe ang natilawan nito? Ano kaya ang lasa ng taga Thailand? Ng mga adobo ng Thailand. Adobo ng Thailand. Yung hubo ng yung adobo. Grasshopper. Adobo ng Oslo Norway. Ay! Pinaupong Japan. Masarap ang Japan. Pinaupong manok. Anya mo sulod pa ka? Ay, Prince Lara, thank you very much na namiminaw ka, mga taga Don Carlos Bukidnon. Thank you so much. At saka, great din si Wing Salupan. Welcome back, galing siya ng ibang bansa. Welcome home na Wing. At saka mula kay Eden. At saka kay Love Maris. Nagbanding-banding kasi sila. Ay, salamat po. Good morning daw sa mga construction worker o gatong mga kapamilya diya sa may Nara Park, no? Construction site na naminaw karon sa MOR. Diya bang puyo sa Greta Pohon? Oy, grabe, napatukod og mansyon. Diya sa Nara Park, diya sa may padulong dito sa may Mandog. Dagko kay mansyon, gamayng tawo. Katunga sa sa Dornab. Sa Dornab, magpatong pa. Senador, pag-greet mga taga Urban Villarica, naminaw karon lingaw kay midre samtang nagagisi na mong baba. Ay, nganong nagisi man ang baba? Basig dili baba ang nagisi. Basig ang kuan. Basig lahi ang nagisi gabi eh. Lahi di ba na magisi kay balik-balikan? Lahi na ba na magisi kay bago magisi maganahan na. Babe, takdol na sa nambuhan. Ang tao man ni babe. Pawang ako, babe. Mawang ba ang iro pag takdol ang bulan? Magangad-hangad ang iro dito sa bulan na dako kayo? Wala na. Tinuod yun na. Masama ning iro na dayon. Ato sugdan mga pamilya atong oras sa kinini ang atong segment mga kapamilya nga. Kini ang akong tugkaran. Sa ngalan gyapon sa tong iyaan nga si Tita Pressy. Oo nga, busy. Unta na himutan ka karon sa imong nahimutangan. Nang hinaot mi nga na consume nimo ang 40 dias. Sa pag-consume nimo sa 40 dias, in regards niya mini Pakito Diaz. Kasi nakita mo. At yung parinti niya si Juco Diaz. Si Hector sa kadenang ginto. Sige. Ayun, ano ang little sindir natin ngayon, Kuya Cardo? Ayun, ito na. Good morning, Senador Manny, Kuya Cardo. Good morning po sa mga naminaw sa inyong programa. Tawagan ako sa pangalang Undoy, nga taga Dumoy. Unya nyo isa-isa ang istorya. Paliw ko na ako sa pagtukar sa awit nga naguluhang luha. Kala ko ikaw ay akin. Totoo sa panangan. Pakpak mga binayran. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Hala ay. Oy. Nang ikaw ay akapin, naglalahon sa dilim.
Hala, ay. Oy, ibang klase yung ano, oh. Palayan ta, Senador, palayan ta. Padayon sa liter sindir. Quick card, Senator Manny, mga kapamilya, kini magong akong problema, kining ako ang live-in partner. Oy. Uso na kining live-in karon, Senador. Oso na, oy, kasi sigurista yung iba. I-live-in muna bago minyuan. Ah. Baka kasi mangtas, mga brasay, mamuakig, kuhaan ka ng salamin. Oh, hindi mo malalaman yan. May na lang kay di pa kasal. Pwede pa magbuwag. Pwede pa rin mo mahuna-hunaan nga kigbuwag kay butan na ba na una-una. Kadugayon, og mag-ipon na mo, mugawas na ang mangtas na batasan, laparuhon na kag kaldero, manglupad na ang mga baso. Kini mo akong problema, Senador Manny, may tungod ni sa kong live-in partner nga itago na lang nato sa pangalang Eden. Oy, Pwede ni si Eden Hamilya. baka kilala ko yun si Eden Hindi si Eden Hamilya ni. Oo, basta si Eden yan. Kaya pala maraming hugot yan si Eden sa kanyang pus. Anong nangyari, Kuya Cardo? Kini mo kong live-in nga si Eden, Kuya Cards, ug Senador Manny. Kapayason kayo. Uy, Dali lang kayo mo hilak. Labi na sa mga salida. oo. Tanaw gani siya MMK itong Sabado. Murajog iyang kaagi ang gisalida. Ay, muraday kaagi ni Yam-Yam. Sa kadaghan sa luha nga miaga sa iyang mga mata. Oy. Unsa may isungsong nako sa mata ni akong live-in partner, Senador. So, ba kay sungsungan? Pagkaugba man god. Grabe manabis akong mga silingan kay mura daw gikulatan ako ang live-in partner kay ang mata Hubag na kayo. hubag. Oy. Ako na noy mapasanginlan sa akong mga silingan nga ginaaway nako ang akong live-in partner nga wa ra ba gyud. Oy. Membro ba ko sa silent committee. Di mo tingog og di tamakan. Di mo aray og di maipit. Oo. Unsa man akong buhaton ning akong live-in partner nga grabe gid kakapayason, Senador Manny. Kini lang ang ako ang problemang ipadangat sa inyong programa. Ayun, ang problema ni Undoy, nga taga-Dumoy, ang kanyang uyab nga si Eden ay hilakon. Hilakon daw ko, no? Oo. Dali na kayo mo hilak, Senador. Kapayason ang tawag dyan, di ba, Kuya Cardo? Kapayason na. Di ba ang kapayas pag imong tuslokon, mutulo dayon? Mutulo dayon. Pag imong pisliton, mutulo dayon ang kapayas? Oo, tag-imuhang ka ng kuhiton lang, masamdan ng gamay, maggawas na dayon ang duga. Grabe lagi kaayo. Lahi mo na kung i-imagine, Senador. Pagkuhit, gawas ang duga. Lahi ito nga kapayas to. Lahi ito nga kapayas, Senador. Oo, Ikaw itong kapayas nga gikalboro. Ay! Ano ba itong mahinog kung tanugan? Ay! Mao na lami nga kapayas. Ay, lami na. Oo, kay tamis kay nagkuana kanang sulod. Ako gani, muna akong ganahan gani usahay kanang kadagabingi kung mukha na ng kapayas. Ako paborito ko yan. Ha? Oo, labi na yung kapayas nga walay panit-panit. Ay, Diretso ingkib. wala seedless ang kapayas. Seedless yan. Wala ay panit-panit. Diretso ingkib yan. Gwapo ng seedless kay dito seedless. Ay, ibang klase yung ano mo yung kapayas mo Ganahan ko anak. Yan ang favorite ko. Yung kapayas nga may musidlit. Kasi kapayason no? Gumagawas ang duga niya. Masarap yan. At saka yung iba, yung kapayas, ginagawa atsara. Pero ginahimo nilang kuan kining sa tawagan ni Senador. Lagi ka nang atsara yung sinasagol na yung gagmay na gipang kagis-kagis nga kapayas. Gibanggod Gibanggod, oo. At saka, ang masabi lang natin sa Little Sindir ay wala tayong magawa dyan. Mayroon tayong mga ano talaga na emosyonal. Naagin, no? Oo, maramdaman kasi nila yung nung tatanaw sila sa TV, parang kaagi nila. Kaya medyo malubat-lubatan sila kunti. At saka maramdaman nila ang cast. Lalo na pag nindot mo dala yung ang mga aktor, makakahilak ka talaga. Ay, bitaw. Lalo na yung si Yam-Yam yung Sabado. Ay, nung tanaw ako dun sa palabas ni Yam-Yam. Makahilakon kay ko moto gitanaw sa uyab ni live-in ni kuan ni
Undoy. Oo. Kita siya nga inatong ni istabo ni Yamyam. Mura do kuno iyang Oo. iya do kuno Kaagi. ang gipasalida. Oo, yun ang maganda kasi pag magtatanaw tayo ng salida, makikita natin yung mga aktor doon at saka ang maganda doon dahil siya ang nagdala sa kaagi niya. Bitaw. Oo, Mo pa ang katingalahan pod nganong siya nagdala sa Oo, kaagi. kasi naglisod man gud ang ABS-CBN kung kinsa ang muganap na Yamyam. Pag audition, awa magi makalabaw siyang naong. Mao to nga pwede ikaw na lang. Kasi kasagaran, iba ang dumadala sa kaagi, no? Lalo na pang-artista. Ay, oo. Oo, hindi naman. Akong di una nga pwede unta dito si Kuan Jason Gainsa. Oh, si Jason. Oo. Pwede si Jason Gainsa. Pwede si Jason Gainsa, pwede si katong nasa na banana split, kato si kaya lang katawanan magutog na. Si Jubert. Si Jubert. Si Kuya Jubert. Si Kuya Jubert, bag kato ang magdala. Hindi dili naman maalala mo kaya. Kuan naman super lap trip. Lain mo to. Sa kamarkada to, pwede doon si Junjun Bargaso. Pwede si Prisco. Si Prisco, pwede din si Si magdala atong kuan ni Yamyam, katong pelikula kaning kaagi ni Yamyam. Di ba? Si Prisco gid ang Maog gid ang naong dito kay Yamyam, no? Mama gid. Labi na magsabi burot kay naong. Pwede po sila na port. Dili kayo kay Adarit man to. Adarit man sila sir na Oo, di pwede. Si Gian Ladunya, di pwede. Si Marlon Agrisulis, di pwede. Mas labaw na na sila SPD. Asa mo to si Kim Ryan Pagaw. Mas labaw na na. Di na Siyang way motor, musakay. Basta ang nauna-ulan ginako senador nga pwede mo dala atong sa kamarkada si Prisco Bargaso. Si Prisco. Kasi mayong sila naong ni Yamyam eh. Mama kay si Prisco mura pug Yamyam og na. Mura pug Yamyam ang naong. Mura pug nagig barang. Wa pagi barang na, mura nagig barang. Ay, thank you very much, Undoy. Wala tayong magawa dyan. Mahimo na doy kay kung muagas ka ng mata sa imong live-in. Okay ra na doy. Ang importante diha doy, magpaagas po kayo ng gabi doy. Amo nang paagasan pagkagabi doy. Yan si Eden. Ay Labi na nipis kay glawas na si Eden. Na si Eden doy mo split kina siya. Split kita ka sa iyang video. Ay kuya magsigi og magsigi exercise. Mura jud si kana Angelina Jolie. Mura ka na nay abs. Kita ka sa abs. Grabe. Asa gibutang nagkuan ba siya nagpakita abs si Eden. Ay magikitaan mong abs ni Eden, grabe kaayo eh. This Eden no? Nakaingong kugsus Mario Yusip. Nagkuan nagpakitag puso si lalom ra ba kay puso. Alam Mo ni. tanan sa kuan magdiwalwal. Di ba magikitaan mo ang mga picture diyan ni Eden, yung mga nagpakita yan siya ng ng mga pusod-pusod diyan. Gani si Eden Amelia no. Ibang mga split mga gayan ang ginagawa din siguro ni Love Maris. Mo do ni si Eden Amelia na hilo di ay. Ayan. Ay! Para maglukon gibulan. Murang tinabal nga wa pa na uga. Basa pa. Eden Amelia day. Napakasiksi niyan. Tsaka thank you very much dahil marami pala ang mga namiminaw sa atin at nagwawat sa atin sa video, mga OFW. Ayun. Ay, Kuya Cardo, wala na tayong igong oras. Gusto na nagap doon mga pamilya, version 3.0 level up. For life. Di na yun malalis! Padayon ang paglanog-lanog sa atong kagusog! Kay matod pa sa pinakalabas! Pinakaulahi! Nga nagbagang resulta sa survey dire! Nicola #1 Music Station sa KBP RRC Qatar Media Radio Survey. Ang MOR 101.1 #1 Music Station. Number 1 Music Station. Music Station. Number 1 Music Station. Number 1 Music Station. Ug tungod ana. Ug tungod ana. Ug tungod ana. 1, 2, 3, go! Daga!
kabarkada. Daghan kaayong salamat for making MOR your one and only #1 music station. MOR 101.1. My only radio. My only radio. More not on MOR. This song is brought to you by Sunsilk Shampoo. Get 5 times smoother hair versus non-conditioning shampoo. Salamat kayo with from Sunsilk. Canada. Salamat sa mga taga Dumaguete, si Bugkoy Cante, Audrey Rose Bongkasan. Thank you kayo kay Filipina. Thank you kayo ni James Casale. Thank you kayo sa funeral homes na naminaw karon. Hello mga taga Kalinan, Angel Funeral Home. Heart rock mo ni Silio. Namiminaw pala sa atin kung hindi ko nabasa. Kamusta ang bulalo nila sa Angel Funeral? Lami kayo. Jelly Rose Aban, thank you kayo. Ang pumala ng home si Kani Guzman, Jenny Piliazo, Maria Zel Hinosa Longo, Kirlin, thank you kayo. Iris Politico at Christian Cruzo, at saka si Moraldi, Jenny Piliazo, Jerlin, Jenny, thank you very much. They come and go, but one thing that I know, my only radio. That song was brought to you by Sunsilk Shampoo. Get 5 times smoother hair versus non-conditioning shampoo with Sunsilk. MOR 101.1. Okay kayo. MOR 101.1. Okay kayo. Chucky, may